Welcome to my YouTube channel mga sir. May share ako sa inyo about sa kung paano magpintura ng mags ng ating mga motor. Step by step, ituturo ko sa inyo to, pero bago yon i-check muna natin itong mga piyesa na gagamitin natin. Paint strepsol, kailangan natin to para mapabilis natin matanggal ang pintura. Paint brush, kahit yung lumang brush lang, okay lang dahil itatapon din naman. At itong gloves para sa safety ng kamay natin dahil ma-apply sa balat ang paint strepsol. At lumang baraha, mamaya makikita nyo kung paano natin gagamitin yan. At itong liha, mamaya lilihain natin itong mags para mapaganda ang kapit ng pintura. At syempre itong bossy paint lang ang gagamitin natin para makamura. Dalawa binili ko para tag-isa sila ng mags na pipinturahan natin. At dalawang primer gray at saka isang clear coat. At kung mapapansin nyo mga sir, may pintura na siya na gold. Napansin ko kasi na parang hindi na malinaw yung pagkakagold niya or hindi na matingkad, kaya naisipan kong pinturahan ulit siya. Halos 2 taon na rin kasi ito. Bago natin to simulan mga sir, huwag niyong kakalimutan suportahan ng aking channel. Huwag niyong kakalimutan mag-like, mag-subscribe at pindutin mo na din ang notification bell para updated ka sa mga bago kong i-upload na mga video. Tara mga sir, simulan na natin. Five minutes later.
20 minutes later. A few minutes later.